Naimbag kinagasa tabigat yung amin mga idol namutubiyang Idol Lawrence Martinez magtimod apo ti programa IFM News itata abigat apo iti Webes. Today is February 12, 2026. At kumusta kay amin nga sa kapada namutubiyang Idol Lawrence Martinez gayab kakabsat siyempre magkadwa ni sino? Patakan niyo man. Idol, gan ba to yung para ka dito ay topiko? Ayun. Okay, para ka DJ amin nagbubuya ken agdingdingeg iti IFM News ken dito ay topiko tayo. Good morning kada kayo amin kada tin nasapang nga bigat nga pinagaring yo. Yes. Pinagdingdingeg yo. And agayaman ka gani apo Diyos gaputa. It's ka. a blessing. Yes. Every gising is a blessing. Ako nada. no. Yes, so. Ay. Di ba? Agkararag ka kana apo to blessing promise. Kaya Ganon nang aldaw. Ket manalang aldaw na Idol Glenn. Nga agbalin nga. Ag-date, makidate ka. Kaya doon sa Sabado. Ito sa Sabado. Yes, bale 12, 13, 14, duwa pa yung manong pa yung turog. Duwa. Duwa pa yung turog. Dapat nga turog. Tapos maturog tayo latan. Yan na, naman pagasta. Ada mga kasi maturog latan. Ore Valentine's Day. Ay apo, bawa na ka blessing. Isugad nga every gising is a blessing. No maturog ka na taawanen. Hindi ba mga idol? Iso nga tangal daw kat be alert, be enthusiastic kan panangarang mo nga today is blessing talaga. Yes. Yun, at itatla. Sapay ko mata may kanda kayo tips on how to spend your Valentine's Day in a very tipid way. Yes. Oo. And hanta yung masapul nga mang titi nagarbo kan nakangingina nga date ken nakangingina nga regalo nakangingina nga pasama. Oo. Kaya yu data jure awan kwarta tayo. Diba? Ori basid. Ori sang kabasid lang da jay budget tayo. Kaya tayo data. Kita no makakaraos din tayo pag may date tayo. Para lang kadigya at date na mo. Nung dagitay single actually kaditi pamilyayo, di ba? Yes. Or me time mabalimnet. Kasi nakadyak idi Kasi nakadyak idi. Hindi simbaan niyo. Hindi simbaan. Ay mo na mabalimot. Api ko mahaan, di ba? Ano activities si churches or digitay organizations yo. Ado kakasta especially di schools. Ado ti kuno ko digitay mapaspasama nga dating matches. Di ba di ka kasi no ano digitay kung nagti-school nga dete. Digitay tama mo kita dua kayo ni mamot kay gaya. Nagaya mo ko lang. Paasel lang. Thirst trap. Paulit ito. Yak! Ngem Idol Glenn, apay ngamin nga naawag ngamin ti Valentine's. So, basar ikini manong Google, akita ko na Valentine's Day also called Saint Valentine's Day or the Feast of Saint Valentine is celebrated annually on February 14. So, ano dati santo nga dapat ti anghel na Cupido. Nga no, so dino kata ni Saint Valentine kata iso ti annually apo nga celebrate tayo iti kada tawen ken da dumapay. So apay nga iso na kad iti patron saint of love nga kunada. Wensa? Diyan mo dito no kasano dito. Ang istorya na dito. Iso nang sa kami nangi sakad kadigidi agin inayatap na sa dangakwa. Yang happy marriages kunana. Yes. Da kasi nga story na ni Valentino. Diyan mo na ni Saint Valentine nga mang. Well, may suda Idol Glenn may nga 3rd century Roman martyr. May martyr. Martyr sa pag-ibig mo. Narigat deta. Dapat do ngamin agin inayat kayo. Dapat dua kayo. Anya day give and take deta. Haanla nga take and take nga kasalakan lang martyran. Apo. Yes, Martyr ni Vera. Ano diyan? Lawrence Martires. Ang kagas-gas ta Idol Glenn. At Idol Martyr din mo tayo yang.
So ni Saint Valentine kita famous game amam ka di iti Biblia idol Glenn. Akat napakasektan mo iti panagayat. Akat dita nga iyan anan ni Saint John the Apostle or Saint John the Beloved. Iti apudpud panagayat ni Apo Dios kada tayo. So ito madamdama mga idol, pagsalitan tayo dagiti different kinds of love kenda dumabayam. Apo. Inata tipid tips muna sa Valentine's. So Yes. Tipid-tipid go, na. go ahead Idol Glenn. Iyam amumano kasano na kami nga indalan kada to Okay. Valentine's date ka tipid. Okay? So, how can we do at tipid tips sa Valentine's date na sweet pa rin kahit hindi magastos? Kasi diya karon. Amo yung ba no, man kad lang ti budget tayo? Umanay ka di tali magasutin? Para kanyak yes. Yes, umanayan. At ingkay lang agmiki. Apo. Unog. Wow. Ikagumatang ti recipe nga ilutom ita ko. Anta, amo yung mabaling kayong ag-picnic date. Apo. Ag-picnic date, it means in kayo iti nakaduti libre nga papanan ito Ilocos Norte nga picnic nga libre. Ingkay dita lamin. Apo. Mayat. Diba? Ngayon kayo ijay, Oo. ikwayo mo lang, idulin nyo digay. Ay, agdalos kayo. Ay, Okay? hanga dati, ano na kay kuma iti, dati mismo nga kanan yun, or budget meal kung budget. Kita dita nga po mga idol. Kasi nga, agungot iti Menro nga, Wait. yung araw niya mareklamo kay iti Menro. Wala natin kayo titi men ruot kayo nukan. Oo, na ikan. Oo, so what's so next? Jay. So in kayo Jay, kay dita plaza. Oo. Dita ni kay Plaza? dita Aurora Park. Aurora Park. Kita parks ito nakadado ito Wow. no kuma to no 14 mabaling kayo nga papan dito anya kan pa dakat ti Kurimaw. Kuri lights. Kuri lights. Jai. Sunset kayo. Oo. Kayo, Jay. Tapos, mangitugot kayo latamo ka, di Jay, kuhan, gumatang kayo, ti favorite yung asidain. Diba? Favorite yung makmakan. Chichirya, mabalimpay. Lutong bahay, mas mura, effortless. Chichirya, mabalimpay. Okay, di habang nag-istorya kayo, about life, about life. Atin, idol girl, kayo ko nagita. Mas lalang, dati tilak, ito title, Glenn. Nag-chill kayo lang nga doon. Tapos, Tilak na title, Glenn. Mas lanak lang, agin input ti ideas ko. Yes. Manipod akin ka. Kasi akla estudyante na tangal daw. anyway, that's it. So, Kasi something na... I'm new in love. Yes. Amo yung kading amingan na may matmata. Amo no habang agsarsarita kayo no do man malipatan pa iti manganen. At Diba? about DJ no ngamin makitkitam DJ kulang nga talaga makitkitam tay lubong mo. Apo. Kasi DJ tay lubong mo isuna. Apo. Hindi nga men. Isu ti lubong mo isuna. Makikita ti lubong ko. Oo. While drinking coffee, umari dati 3-in-1 nun. Para kanyak lang When okay lang DJ. At nalaklak ka pa. Una i-tumbler yun. Nalaklak ka pa. Yan no, dati kahit tumot nga medyo social, basit. At dito sa 100 plus nga, dati tayo kape nga while agbubuyat sunset, holding hands. Di kita kiditi kuko yun di kita kakanginang kape di kape gumatang dito sa 12 nagisag to 12 pesos nga 3 in 1 na tay duwa nga pack day yun. Tay jaya ni Kuya Larry. Natanak tay nakahangir dito. Kasi mga idol. Anyway, haan nga ayo DJ haan nga pakadaksan DJ no kid di naragsak ka pa kid at least ada may share mo pa di ba? So maruno, you can have your movie night sa bahay niyo. Netflix kas jay. You can have your mabalin pa amo yun anya at pwede na pinda saya. Mangitugot ka kung madalugan nyo or something mabaling kayo nga mapaniti na kung lugar dahil sila makita yung sunset adang may dahil sila monitor nga portable kasi ay kotse nagbuhay kayo mayat mo baling kayo kasi dyan or basta dita balay yun no kahit dita mangitugot kayo lata ikabil mo lata dete up yun at least diba or dati malong sa mo drinks sa kaya agin istorya itong malpas hang kayo nga agin istorya ito no agbibuya kayo baka di yung maawatan tayo bubuyaan nyo diba ano na kami DJ kasi ko DJ na buya yung gayong gaduan
habang ako pinagtuan kayo no anyat si Maruno. Isugarod na. Oo. Anyway, that's it. So, something like that. Or tuno-tuno. Amo yung tinapintas nga bayaan ti Valentine's Day horror at ano mabutag alakupan na. Nagbayat mo Makingtod ka din eh. Tala. Anak. Nagbayat mo. Pili ko kasi kami ni Idol Glenn. Kanay nang butbut ka ni tita. Siya kami ni titam. Mahiling agbuyat ti horror ko siya isong siya ti medyo mabubutong to. Wow, ka. Sigat amarako. Bakit mabutang ka? Mas mabutang ka pa yung di bakit mo. Isong haan amo nga mahilig ti horror ni bakit ko. Isungad nga inasawa nak. Apo pagkawano. Yun lang, di ba? Yan na, at naganan, nagmayat lang datay, or overnight kayo. Netflix, YouTube, isyan. Mayat ba't kas jay overnight kayo? Di pag-ubarlatan nyo. Di pagbuyaan. Igit ti bay-bay. Ay, tiyan mo ko di pagsinya. Kung tan na kayo nung kanita. May gwardya. Agot na pa ni Ma'am Gabdeluna. Kung tan na kayo data, makimbagi ta. Ano ka, mall. Alas 6 tibigan. Agbuya kam lang ti pagsinyan. So pa Basta movie night any day. Idol. Ay ratakal daw kat syempre there's more to come. Yes. So nga doon to pwede pagsalita mi ka na Idol Glenn. Pakasik nang kanagito yung mabalin niyo apo na ubraen, di ba? Tipids. So dyan lang kayo mga idol. Hanyo nga ilipat or hanyo nga iyak akar. Dati pagbubuyaan nyo nga radio station. Kaya pagdigdigan nyo ko na mga idol. Good morning ka na kay amin sa kapada. Antay nga rin mga idol. Tigiti ang commercial state at kanito. Padaanan nyo. Di pa rin sa ka na Idol Glenn. Oras 5:26 in the morning.